guys, I'm Clarken. Hope na okay kayo ngayon lahat. So, welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, gusto ko lang i-share sa inyo. Siguro naman, napapansin nyo na kahit konti sa boses ko, medyo kagagaling ko lang talaga sa sakit. So, kasi nagpapalit na ng panahon, kaya medyo, alam nyo na, medyo naninibago na naman. Kaya yung isa sa mga ginagawa ko, yung pinaka the best na ginagawa ko ever since yung para mawala agad yung sipon ko, yung ubo ko para gumaan yung pakiramdam ko kaagad. So yung pinaka the best talagang natural cold reliever ko, ganyan. So, papakita ko sa inyo. Napaka-simpleng-simple lang. So, tinatawag ko siyang may tea cocktail. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko, yung mga sangkap na ginagamit ko para sa aking pampawala ng ubo at sipon. So, let's start. So guys, yan. Yan yung mga ginagamit ko. Yan yung pinaka-ingredients ko. Yan. So, syempre yung tasa ko. Yung Yellow Label Lipton. At slice na lemon. Saglit, may nalimutan ako. Yan, slice na lemon. Tapos, syempre, yung honey. Yan. At yung lemon ko, isang buo yan. Isang tea bag. At syempre, yung aking whiskey, 'di ba? Hahaluan ko siya ng whiskey. So, para talagang mawala kagad. Kasi siguro pangatlong araw ko na itong ginagawa. Wala akong tinitake na medicine. Talagang ito lang yung tinitake ko ito lang yung tinitake ko every gabi bago ako matulog. So talagang super effective. 3 days ko lang siyang ginagawa. Pang 3 days ngayon. So, tara na, pakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Ayan guys, ready na. So, yan yung mga ingredients natin. Ready na siya. So, for the meantime, yan, nagpa-boil na ako, naglagay na ako ng hot water. Ayun, wait ko lang siya magkumulo. Tas, pag once na kumukulo na siya, ilagay na ang ating whiskey. Yan. Kailangan talagang totaling kulong-kulo siya. And then, wait lang natin ng ilang seconds na kumulo ulit siya. Kasama yung whiskey. Yan. Meron akong salaan. Para hindi masama yung buto. Squeeze natin yung lemon. Yan. Ako kasi whole lemon yung nilagay ko. Yan. Hinaan yung apoy. Yan. Squeeze ng maigi. Whole lemon yan, ha? After nyan, diba hindi kasama yung buto. At ilagay natin yung ating tea bag. Yung plastic na tea lang yung, kung gusto nyo, sa akin kasi classic tea yung ginagamit ko, mas masarap siya.
Hindi ko kasi alam kung anong lasa pagkaibang flavor yung lalagay. Pero kasi yung in-advise sa akin is classic tea. Yan. So, wait lang natin until mga 2 minutes, 3 minutes, ganyan. Yan, hayaan lang natin siya dyan. After nyan, ilagay natin, i-next natin ang lagyan ng honey. Kasi yung honey, diba, talagang advisable siya. Lalo na pag once na may mga sipon at ubo. Yan. Kung wala naman honey, siguro mas okay na din yung brown sugar. 2 teaspoon na honey. Yan. Stir lang natin. Stir ng maigi. Mix lang. Halo-haloin lang. Yan. Hanggang sa matunaw yung honey. Matunaw. And then ready na. At isali na natin sa ating tasa. Yan, isali na natin. Yan. Okay, so our cocktail tea is ready. So guys, ito na yung aking may tea. Ito na yung tea. Aspetta. Ito na yung aking may tea cocktail. Pang cold reliever ko. Try nyo guys, may whiskey siya. So, konting whiskey lang dinagdag ko para lang medyo mapagpawisan din ako pag once na patulog na ako. So, super effective siya sa akin. Pang 3 days ko na to kasi past few days, hindi talaga ako makahinga. Talagang tulo yung sipon ko. Halos nalagnat ako. Kaya ito lang yung tinake ko. Hindi kasi ako basta-basta nagtitake ng gamot. Lasa ko na yung whiskey. So guys, hope na this is it guys. So hope na nakapag-share ako kahit konti. Hindi kasi ako talaga pala inom ng gamot kaya. So nag-take muna ako nito for 3 days. May tea cocktail, parang cold reliever, cold and cough reliever. Natural, walang basta may konting whiskey lang. So, thanks for watching. Hope you like this video. Sana nakatulong ako sa inyo. Kasi sa akin, effective talaga. Super effective siya. Wala siyang mga side effects. Siguro ang side effect lang ito kasi kung may whiskey, medyo maliliyo-liyo ka lang ng konti. Huwag mo lang dadamihan yung whiskey na ilalagay mo kasi malalasing ka talaga. So, konti lang. So, thanks for watching. Hope you like this video. Don't forget to like and subscribe sa channel ko. And see you na lang ulit. And bye and God bless. Stay healthy and keep safe.